paggarabiyo ko kakadwa. Magandang gabi po ating lahat. Kami po ay mga kabataang poet ng Ilocano literature. Members po kami ng GUMIL or yung Gunglo or yung Association of Ilocano Writers sa Pilipinas. And through the leadership of Sir Vim Nadera of the Likhaan Center ng UP Diliman, we managed to land ourselves at Conspiracy Bar like once a month. And ito po yung aming commitment sa Ilocano literature, especially sa Ilocano poetry. So we're trying to come up with different forms of reading poetry, performance poetry. Sayang nga lang yung mga kasama naming rakistang Ilocanong poets wala ngayon. Kaya po yung mga usual na poetry reading yung aming gagawin ngayon. Gayun din, soft-launch din namin yung isang bagong grupo namin, yung aming bagong website on Ilocano Poetry, www.danio.com, na lalabas this week. So, gusto ko lang pong i-recognize yung mga kasama namin. Diyan si Ariel, editor ng Banawag, The Ilocano Magazine, si Richel, editor naman ng Bisaya Magazine, si Ellie, illustrator at Ilonggo poet, at si Sherma, ang kauna-unahang babaeng Ilocano writer na nanalo ng first prize sa Palangka Awards this year. So we're very happy. And po, thank you. May additional audience kami tonight. Ayan. So, without further ado, gusto ko lang pong tawagin si Manong Ariel. Explain lang ng konti ang aming project na to na tinatawag naming Daniw Ken Basi. Or Daniw is, ito po yung Ilocano poetry, or poem in Ilocano. Basi, yun naman po yung aming traditional na wine ng Ilocano from the north. So, Manong Ariel? Thank you, Mighty. Magandang gabi po. Actually, ano lang po ito yung gagawin namin ay pagpapatuloy sa isang movement ng mga sinauna na yung pagbabasa ng tula ay ginagawa dun sa palibot ng time-time kung tawagin namin sa Ilocos o bonfire. At habang nagtutulaan ng mga matatanda, umiikot po yung botelya ng basi. So, ito po ay isang proyekto na naglalayong magkakaroon o maglulunsad ng mga poetry reading series sa Ilocania at sa Cagayan Valley at saka dito sa Metro Manila para may promote o ma-encourage ulit yung mga Ilocano poets na basahin yung kanilang tula at hindi lang basta pinapublish sa aming mga magazine, Ilocano magazine. So, ngayon po namin sisimulan at tinawag namin Daniw Ken Basi, na sabi nga ni Mighty, yung Daniw ay tula at yung Basi ay yun, yung pangunahing inumin ng mga Ilocano. So habang nagtutula po, umiinom ng Basi, o kaya paraan din ito ng pagpupromote dun sa mga iba pang mga produkto ng Ilocos o Cagayan Valley na hindi lamang Basi, dahil marami din naman po mga produkto doon. At saka pamaraan din na encourage namin yung iba pang mga artist na mga Ilocano para i-share yung kanilang mga gawa, mga musikero, para magkaroon ng venue na magsama-sama itong mga Ilocano to. So, maliban po dito sa Conspiracy, naka-schedule na po yung aming mga pagtitipon sa Candon, sa Banay, Ilocos Norte, sa Cagayan, December. So, yun po. At mayroon na po kaming inilabas na website, saka itong maliit na ganito, inihabol lang namin. Lalaki din po ito, magiging parang journal siya ng Iloco o Ilocano Poetry and Arts. Yan po. So, yun po yung plano ng aming grupo. Maliban doon sa kami ay mga members ng GUMIL Pilipinas, mayroon din inihiwalay na grupo para sa mas masinsinang sabi nating bukasyon pagtataguyod sa Ilocano Poetry.
Yun po.